Hi, I'm Dr. Genesis Mercado. Our topic for today is Alzheimer's disease. Number one, Doc, ano ba ang Alzheimer's disease? Ano-ano yung mga nangyayari sa utak ng mga pasyenteng may Alzheimer's disease? Paano siya ginagamot? So doon iikot yung mga pag-uusap natin sa araw na to. No, kung interested ka, so panoorin mo lang ang video natin. Dr. Genesis Mercado again Isa po akong licensed medical doctor trained sa internal medicine So ang topic natin for today is Alzheimer's disease Kung meron tayong mga simptomas ng mga uh, pag-uusapan natin today ang pinakamagandang gawin ay pumunta po kayo sa isang doktor sa utak o tinatawag naming neurologist they are the brain experts para i-discuss yung mga simptomas na ito sa kanila Ginawa ko po itong video hindi para mag-self-medicate kayo. Kung hindi, kapag may nararamdaman ng mga simptomas, pumunta ka agad sa isang doktor. One of the most common misconception or maling paniniwala about Alzheimer's disease ay ang paniniwala kapag tumanda ang isang tao at nagkaroon siya ng Alzheimer's ay okay lang dahil parte ito ng aging process or kapag tumatanda isang tao, nagkaka-Alzheimer's talaga siya mali po yun. No, ang Alzheimer's ay hindi parte ng aging process. Ibig sabihin, um, kapag ka ang isang tao at nagkaroon siya ng Alzheimer's, may nangyayari sa brain ng pasyente natin. Hindi siya normal process na lahat ay magkakaroon ng ganon. So ano yung nangyayari sa utak ng mga pasyente may Alzheimer's disease? So kung titingnan natin siya, number one, nagkakaroon ng atrophy. Or ibig sabihin, may certain parts of the brain na lumiliit. Number two, uh, may tinatawag kaming neuritic plaque sa neurofibrillary tangle na mas dumadami sa mga brain ng mga pasyenteng may Alzheimer's disease. Ang pagkakaroon ng Alzheimer's disease ay isang sakit. Hindi lahat ng mga pasyenteng tatanda ay magkakaroon ng Alzheimer's disease. Though approximately um, yung mga pasyente more than 70 years old, 10% dito ay magkakaroon na ng memory loss or, nag, or nagiging mas makakalimutin sila at half of this ay dulot ng Alzheimer's disease. Pero may mga pasyente na as early as 30 years old, nagpepresent na sila ng mga simptomas ng pagkakalimot at ito ay simptomas na pala ng Alzheimer's disease. So pag-usapan natin Next topic. Ano-ano ang mga simptomas ng mga pasyenteng may Alzheimer's disease? So number one, memory loss that disrupts daily life. Nakakalimutan ng mga pasyente kung ano yung gagawin nila today. Ito yung nakakalimutan nila yung mga pangalan ng mga tao sa paligid nila. Sometimes, completely nakalimutan na nila or minsan ay naalala uli nila ito. Number 2. Challenges in planning or solving problems. Ito yung mga pasyente na nahihirapan na silang mag-solve ng mathematical problems. Dati, uh, marunong silang mag-solve. Ngayon, hindi na. O ito yung mga pagkakataon na nagluluto yung pasyente tapos bigla niyang makakalimutan yung recipe na dating alam niya. Number 3. Difficulty completing familiar tasks at home, work, or at leisure. Ito yung mga pagkakataon na yung pasyente natin nakakalimutan na niyang mag-open ng oven or gumamit ng microwave na dati marunong siya or nakakalimutan niya gumamit ng cellphone pero dati marunong naman siya. Number four, Confusion with time or place. Yung mga pasyente yung may Alzheimer's disease ay nahihirapan sila mag-track ng time at place. So hindi nila malaman kung anong oras na ba ngayon. Hindi nila malaman kung nasaan ba sila. So yun yung mga simptomas nila new problems with words in speaking or writing. Um, nahihirapan sila makipag-communicate verbally sa ibang tao dahil minsan, halimbawa, nagsasalita sila tapos at the middle of the conversation, bigla silang titigil tapos hindi nila alam yung sasabihin nila. Ito yung mga uh, tipong, um, ano nga ba yun? Ano nga ba yung sasabihin ko? Yun yung mga sinasabi nila. Or ito yung mga instances na hindi na tama yung tawag nila sa isang bagay. So halimbawa, um, yung wristwatch, ang tawag nila ay wall clock. Misplacing things. Hindi na nila maalala kung saan ba nila nilagay yung mga gamit nila. Pagkatapos, maninisi sila. So halimbawa, um, meron akong damit. May damit si Lola. Nilagay niya sa cabinet. Pero hindi niya maalala na siya mismo yung naglagay ng damit niya sa cabinet. Pagkatapos, magagalit siya. Sabihin niya, kayo, ninakaw niyo yung damit ko. sa niyo ito nilagay? Bayaran niyo yan. Decrease or poor judgment. Ay, hindi na nakakaisip ng maayos yung mga uh, pasyente natin. Ito yung mga times na madali na silang maloko as with regards sa money. No? Number two, uh, hindi na sila nag-aayos sa sarili nila. Napapabayaan na nila yung sarili nila. Withdrawal from work or social activities. Uh, ayaw na ng mga pasyente nating makisalamuha sa ibang uh, tao, mas gusto nila mag-isa na lang. Yung dating um, sports nila, na hilig nila ay hindi na nila ginagawa. Changes in mood and personality. Yung mga dating masayahin nating pasyente, bigla na lang nagiging depressed or mainitin yung ulo or lagi naninisi sa iba. No, lahat 'yon ay dulot ng Alzheimer's disease. So alam na natin yung mga signs ng Alzheimer's disease. So mukhang may Alzheimer's tong pasyente natin. So saan natin siya ilolocate? Malala ba siya? Hindi siya malala? Or malalang malala na siya? So may tinatawag kaming um, Alzheimer's continuum. Number one, merong preclinical Alzheimer's disease. Merong MCI or mild cognitive impairment. Pagkatapos nun, dementia na. So sa dementia number one, merong mild. Merong moderate, tapos merong severe. So pag-usapan natin siya isa-isa. First is yung tinatawag nating preclinical Alzheimer's disease. Ito yung stage na wala pang simptomas yung pasyente, pero kung titinan mo yung brain niya, meron siyang brain changes. So uh, na-check na siya ng doktor, nagawa na siya ng mga laboratorio, um, uh, cerebral spinal fluid, positron emission tomography. Pag-usapan natin yung mamaya. Tapos, definitely, alam na mga doktor na meron siyang Alzheimer's disease talaga. Pero hindi pa ito nagmamanifest or wala pa siyang simptomas. Ang tawag doon, preclinical Alzheimer's disease. Second, mild cognitive impairment or MCI. Ito yung mga pasyente na meron ng simptomas, pero yung simptomas na yon ay napapansin lamang ng mga taong malalapit sa kanya. Families or friends. Paano natin masasabing under na dito yung pasyente? May mga test na ginagawa yung doktor. Around 50% ng mga pasyente may mild cognitive impairment ay magiging Alzheimer's disease. Number 3. Dementia due to Alzheimer's disease. So, nahati ito sa tatlo. Mild, moderate, saka severe. For the mild, ito yung mga pasyente na nagagawa pa nila yung mga normal activities nila, doon mga times na nagkakaroon na sila ng memory loss. Number two, moderate. Ito yung mga pasyente na nahihirapan na sila makipag-communicate sa iba at nahihirapan na silang gawin yung mga daily routines nila. Nahihirapan na sila magbihis, maligo mag-isa. And number three, severe. Ito yung mga pasyente nating bedridden na na kailangan na talaga nila ng 24-hour care or tulong sa mga kapamilya nila or kaibigan nila. Diagnostics. Until now, there is no specific test to determine if yung nangyayari sa pasyente ay dahil sa Alzheimer's disease. Dumi mga different approach na ginagawa ang doktor at eksaminasyon na ginagawa ang doktor para matulungan siya to diagnose the patient if Alzheimer's ba yun or hindi. Ang mga test na ito ay kagaya ng CT scan, MRI, um, PET scan, or positron emission tomography, um, examination ng spinal fluid or yung tubig sa spinal cord natin, um, and other um, examinations na ginagawa to determine if Alzheimer's ba yun or hindi. For the pharmacological treatments or yung mga gamot na pwedeng um, inumin ng pasyente na merong Alzheimer's, uh, if flash ko na lang sa screen nyo kung ano yung mga gamot na yon. Um, hindi na natin siya i-discuss in detail because uh, the medication, dosage, depende yan sa doctor kung ano yung pipiliin niya para sa pasyente. But basically, yan yung mga binibigay na gamutan para sa mga Alzheimer's patients. Our next topic are the non-pharmacologic therapies na pwede natin gawin sa pasyente natin. Non-pharmacologic, ibig sabihin, ito yung mga uh, activities or therapies na pwede natin gawin sa pasyente natin na hindi involve ang pag-inom ng gamot. Ito ay makakatulong lamang at hindi po ito treatment. Malinaw po yon. Okay, makakatulong lang pero kailangan nyo pa rin painumin ng gamot ang pasyente natin. So number one in the list is exercise. So sabi sa mga pag-aaral, aerobic exercise or combination of aerobic and non-aerobic exercise ay nakakatulong sa pagganda ng quality of life ng mga pasyenteng may Alzheimer's disease. And number two, cognitive stimulation. Ito yung tipong ni-stimulate natin yung brain ng mga pasyente natin may Alzheimer's disease. Paano natin ito gagawin? Um, examples ito is number one, mag-usap kayo ng mga current events. Number two, uh, mag ng music or mga bagong kanta. Number three, mag-play ng word game. Number four, uh, magtuto ng bagong skill kagaya ng uh, baking. Tapos mag-measure sila ng mga ingredients. So yun yung mga other therapies na pwede natin gawin sa mga pasyente natin. Risk factors. Sino mga taong prone magkaroon ng Alzheimer's disease? Ang tawag namin dito ay risk factors. Nahati po ito sa dalawa: modifiable and non-modifiable. Kapag ka non-modifiable, hindi mo na siya pwedeng mabago. Modifiable, kaya mo pa siyang mabago. For the non-modifiable, ang mga included dito ay age, family history, saka genetics. For the age, yung mga pasyenteng mas matanda, sila ay mas prone magkaroon ng Alzheimer's disease as compared sa mga bata. Though, again, may mga cases na as early as 30 years old ay nagkakaroon na sila. Pero mas madalas pa rin na Alzheimer's ay nakikita sa mga pasyente nating mas matanda. Number 2. Family history. For the family history, kung yung tatay mo or yung nanay mo or pareho sila ay merong Alzheimer's disease, mas mataas yung chance ang ikaw ay magkakaroon ng Alzheimer's disease. As compared sa mga um, ibang tao na wala silang uh, family history or wala sa lahi nila ang Alzheimer's disease. Pero hindi ibig sabihin na kapag ang nanay or tatay mo or pareho sila may Alzheimer's, ikaw sure na may Alzheimer's ka. Hindi po ganun yon ang sinasabi ko is mas mataas yung chance mo na magkakaroon ka ng Alzheimer's disease as compared sa iba. Yun yung tinatawag namin family history. The next factor is genetics. So may gene na tinatawag na apolipoprotein E4 na kapag ka meron ka nito, mas prone kang magkaroon ng late onset Alzheimer's disease as compared sa iba. Modifiable risk factors. Number one, cardiovascular disease. Base sa pag-aaral, yung mga pasyente may sakit sa puso, mas prone silang magkaroon ng Alzheimer's disease. Number two, diabetes. Again, yung mga pasyente may diabetes ay mas prone magkaroon or magdevelop eventually ng Alzheimer's disease. Number three, smoking. Again, mga pasyenteng na nigarilyo o naninigarilyo ay mas prone magkaroon ng Alzheimer's disease. May mga pag-aaral din na sinasabi na yung mga risk factors ay depende sa edad ng pasyente. Example, midlife obesity, high blood, hypertension, or pre-hypertension and high cholesterol is associated to increased risk of dementia. Ibig sabihin, kapag ka nagkaroon ka ng obesity, matabaka, high blood ka, or pre-hypertensive ka, at mataas ang cholesterol mo during your midlife, mas mataas ang chance mo magkaroon ka ng Alzheimer's disease. Pero, kapag later in life, so late life obesity and high blood after 80 years old, kapag ito ay nangyayari after 80 years old, sinasabi na mas mababa ang chance mong magkaroon ng Alzheimer's disease. So, um, risk factors is also um, correlated with the age of the patient. But most of us, less than 8 years old, no, dapat ay hindi ka mag high blood, dapat maganda yung uh, status ng puso mo or yung mga blood vessels mo, dapat ay maganda yung cholesterol level mo, dapat hindi ka naninigarilyo, uh, dapat control ng sugar mo dahil base sa pag-aaral, lahat ito ay nagpapataas ng chance mong magkaroon ka ng Alzheimer's disease. Education. Patients with longer formal education or yung pag-aaral sa loob ng eskwelahan, mas lesser yung chances nilang magdevelop ng Alzheimer's disease as compared sa mga pasyenteng may lang yung formal education nila. Bakit ganon? Actually, hindi pa alam ng mga researcher kung bakit. So, unclear pa yun. Um, Some are uh, suggesting that this is because um, education increases the cognitive reserve of a patient. So what is cognitive reserve? Cognitive reserves are the skills na natutunan ng pasyente because of his or her formal education. Doon sabi ng mga other researchers ay makakakuha ka rin naman ng cognitive reserves because of the skills na nakuha mo uh, dahil sa iyong trabaho, especially if mentally stimulating yung trabaho ng patient. Para saan ba tong cognitive reserves na to? So reserves are reserva. So ito yung mga reserve skills ng brain natin na maaari niyang magamit if ever na magkasakit yung brain. Ibig sabihin, kung yung brain ng patient, halimbawa, may sakit, may Alzheimer siya, pero dahil marami siyang reserva sa utak niya, pwede pa rin mag-function properly yung brain ng patient. Ito yung nakita nila sa isang study na ginawa nila sa isang group of elderly patients. So matanda, tapos mahaba yung formal education, tapos mentally stimulating yung trabaho nila. Yung mga group na yon, yung grupo ng pasyente na na elderly, hindi sila nag ng any symptoms ng Alzheimer's disease. So wala silang forgetfulness, maganda yung memory nila, at wala ng mga other signs na pinag-usapan natin kanina. Nung namatay sila, nung chinect ng mga researcher yung brain nila, uh, through autopsy, um, nakita na may Alzheimer's disease yung brain nila pero hindi 'yon nagmanifest manifest nung buhay pa sila. Ibig sabihin, kahit na may Alzheimer's disease 'yung brain, uh, hindi 'yon uh, nakita 'yung memory loss, hindi nakita 'yung forgetfulness sa mga pasyente um, because uh, the researchers are um, thinking na dahil ito sa formal education tapos mentally stimulating 'yung ginagawa ng mga pasyente. So, ang tinuturo sa atin nito is if you want your brain to function pa rin kahit matanda ka na, uh, huwag kang magsawang mag-aral. No? Make your brain um, think. Huwag mo hayaan mabore yung brain mo. Gumawa ka ng mga activities na ma-stimulate yung brain natin. So, learn new things. Uh, mag-aral tayo na mag-aral. Social engagement. Yung mga taong um, nag engage pa rin sa social activities, mas mababa yung chance lang magkaroon ng Alzheimer's as compared sa mga pasyenteng hindi na ipag-socialize. Traumatic Brain Injury So yung mga pasyente nating nabagok o nagkaroon ng aksidente sa brain nila, mas mataas yung chance nila magkaroon ng Alzheimer's as compared sa iba.